It's time for SPG, as in Super Backnern Secret File. Naglaway ako sa malalabanos na legs ni ate. At napasabi ako ng ang salap-salap. Hi, DJ Rocky. Mas maganda ka pa sa hapon. Pero, mas maganda kung maiere mo itong pangmalupitan kong kwento na ibabahagi sa iyo. Itago mo ako sa pangalang Leon Ginto. Bigyan ko lang kayo ng konting background about my name. Kaya Leon Ginto. Dahil para raw akong isang leon kung makakain ng chicks ng chicken. Lamon kung lamon. At ginto. Dahil malaginto ang aking buhok. Nagme-maintain ako ng kulay ng aking buhok na kulay ginto. Kaya nga talagang kaakit-akit ang aking itsurahan. Hindi lang ang aking alias, pati na rin ang aking pangangatawan. At ito, ang aking SPG, as in Super Backnern Secret File. Eto na nga, DJ Rocky, ang kwento ko. Hindi ko akalaing merong ganitong klaseng pangyayari na malalaman ko. Isang araw, merong isang lalaking manyak na sumakay sa tricycle. Hindi pa nakakalayo, pumara sa tricycle ang isang magandang ate na very conservative sa pang-itaas. Pero ang kanyang legs, makikita ng iyong dalawang mata dahil malalabanos ang kanyang legs. Kaya naman, nang makapara ito sa tricycle, sumakay na ito. Nang huminto ito sa harap niya, sumakay si magandang ate na conservative sa pangitaas sa tabi ng manyak. At dahil ako ang pasahero na nasa likuran ng tricycle driver, narinig ko ang sinabi ng manyak. At ang sabi niya, Ate, pwede bang
Mag-chuk-chak chenes tulang dugets tayo mamaya. At nakita ko na bahagyang hinipuan niya si ating maganda. Kaya naman nag-react si ate at ang sabi niya ay, "Bastos! Walang iya, walang modo! Para manong, bababa na ako!" Itinigil ng tricycle driver ang kanyang minamanehong tricycle at inis na bumaba ang magandang ate. Sinabihan pa ng tricycle driver ang manyak. Sabi ng tricycle driver, "Boss, alam mo, kung gusto mo na merong mangyari sa'yo ng ating yun, ganito, bibigyan na lang kita ng tip. Lagi yan sa City Hall. Pumunta ka mamaya ang ating gabi sa gilid ng City Hall. Doon sa may bandang halamanan. Doon sa parting yon, minsan natatahimik siya doon at nakikita kong nagdarasal. Ang gawin mo, magbihis CQ ka. Tapos, magsuot ka ng magandang sombrero. Tapos sabihin mo, napag-utusan ka lang ng mayor. At sigurado, tutuwad agad yan." At sumagot naman ang manyak ng, Sige, ayos. Salamat sa tip." Kitang-kita ko ang pagngisi ng manyak na yun. At eto na nga. Nagbihis alas CQ at nagsombrero ng disente ang manyak. Hating gabi na. Dumating ang ate mong girl at nagdasal doon sa hardin. Agad kumilos ang manyak. Maya-maya pang unti ay bumulong ang manyak na, "Ate, pwede na tayo dito. Utos ni Mayor." Sumagot naman si ate at ang sabi, "Talaga? Sige na nga. Pero pwede bang sa ibang butas na lang? Kasi syempre hindi naman ako pwedeng mabuntis." Pumayag naman ang manyak. Kaya tumuwad si ate girl. At agad nang sinimulan ng manyak ang kanyang maitim na balak. Mabilis na natapos ang manyak. At pagkatapos na to, ay humarap na sa kanya ang kanyang type na ate girl. Pero hindi pa nito tuluyang nakikita ang buong pagmumukha nito. Natatakpan nito ng sombrero. At ang sabi ng manyak, "Naisahan kita." Ako yung kanina sa tricycle. At bigla rin namang nagtanggal ng sombrero si ate mong girl. At ipinakita nito ang kanyang tunay na anyo. At ang sabi niya,
Sira ulo? Ako yung tricycle driver mo kanina. At yun ang nangyaring masalimuot na kwento ng tricycle driver na nagpanggap na magandang ate. At dahil dito, umuwing luhaan ang man. Alam mo, DJ Rocky, ang nasaksihan kong yun ay talaga nga namang nagpakilabot ng tuluyan sa akin. Hindi dahil sa nakaka-relate ako, kundi dahil ginawa ko iyon para matauhan ang manyak. Yes, DJ Rocky. Ang tricycle driver at ako ay iisa lamang. O 'di ba? Gusto ko rin pala na magkaroon ng experience sa aking wetbox. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. At para sa lahat ng mga manyak dyan, magsilbing aral ito sa inyo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Leon Ginto. At ito ang aking SPG, as in Super Wagner Secret File.